Hello guys, especially sa mga momshies dyan na nag-iisip naman kung ano ang ulamin nila sa araw na to. Kinaglakas loob po akong gumawa ng video na to kasi marami nagtatanong sa akin kung paano ko daw ginawa yung Sardinas Bolabola na pinost ko sa Facebook noon. Alam naman po natin na ang sardinas ay napaka-common sa mga panahon ito at siguradong makakita sa ating mga kusina. Tinawag ko po itong TIPID meals kasi napakamura po ng mga ingredients at siguradong napakasustansya din po. Pwede din po ito pang ulam, pang merienda, na sigurado pong magugustuhan ng mga bata at mga isip bata dyan. Kaya ano po pang nintay natin? Umpisa na po natin sa mga sangkap. Ito na po ang mga sangkap. 1 can sardines fish. Aside lang po natin yung sauce. 1 chopped onion. 4 cloves chopped garlic. Half cup flour. 2 pinch ground pepper. 2 pinch salt. 2 pinch seasoning to taste. 1 whole beaten eggs. Ang additional ingredients po natin is boiled chopped carrots and potato. Depende po sa inyo kung maglalagay po kayo niyan or hindi. Pero I prefer po sa akin para mas nutritious. Hello po! Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung ano yung step-by-step procedure kung paano gumawa ng Sardinas Bolabola. Nandito po sa harap natin ngayon ang mga ingredients. Sardinas na wala ng sauce, garlic, onions, flour, carrots and potato, pepper, salt, seasoning, at ang egg natin. Ang gagawin lang po natin is paghalo-halo po lahat ng mga ingredients na ito, except po itong beaten eggs natin. So, ito na po yun. First po is, lalagay natin yung bawang, sibuyas, carrots, at patatas. Pag nahalo-halo na po natin lahat ng mga ingredients, ito na po ang kalalabasan niya. Ayan. Gagawin po natin siyang ball shape para po magiging sardinas bola-bola na po siya. Ito na po yung finished product natin after po natin ginawang ball shape yung ating sardines mixture. Ang last step po natin is lulutuin na po natin ang ating sardinas bola-bola. Pero bago natin siya lutuin or ipa-fry, lalagyan natin muna siya ng beaten eggs coating para mas masarap. Ating nalagay ko na po lahat. Ayan. Okay. So, lalagay na po tayo ng so, ito, ready na po siya. Lalagay po natin sa ating lalagyan. Tingnan natin itong ating kastog. Ayan. Luto na po ang ating Sardinas Bolabola.
After po nito is, ilalagay na po natin yung sauce na set aside natin kanina sa ating sardinas can. Heto na po yung finished product natin. After po natin pinrito po yung ating bola-bola sardines, eto na po siya. So, sana po nakatulong po ko sa inyo. At hanggang sa muli po, paalam!